Hello everyone, and this is Edmund, Mindaros channel at panibagong Lazada withdrawal tutorial. Ang pag-uusapan natin at sa video ito ay i-guide ko kayo on how to withdraw money from Lazada wallet to paymaya or maya accounts. So hindi lang sa other mobile wallet mga kaibigan like GCash ay pwede. So available na rin sa maya account as withdrawal destination from Lazada. Alright, so wag na nating patagalin at start na natin. Ang first step, so kailangan lang tayong log in dito sa ating Lazada application. So click lang natin yan. And then punta lang tayo dito sa baba. Makikita mo yung account dito sa right side. So i-click mo lang yan. And then punta tayo dito sa tinatawag na Lazada wallet. Okay, so mga kaibigan, makikita nyo dito na mayroon tayong 20 pesos. Ayan, so ito yung i-withdraw natin to Maya account. Alright, so ang next, i-click mo lang ito. So itong mismong 20 pesos na to, so i-click lang. Okay, so dito na tayo sa wallet na tinatawag. And then hindi ito cash in ang ipipindutin mo mga kaibigan, kundi itong amount. Okay, so i-click mo lang itong amount. And then makikita mo dito yung balance details. Ayan, so meron tayong 20 pesos. And then dito naman sa gitna, makikita mo dito yung cash in and withdraw. Okay, so i-click mo lang yung withdraw. Ayan, so select an account to withdraw ang sabi dito. So withdrawal deposit 20 pesos. So automatic malalagay dito yung amount na i-withdraw natin. So 1 pre-withdrawal per week lang, and then 5 pesos transaction pinapag. Halimbawa, nakadalawa ka sa isang week, sa isang linggo, so meron ng 5 peso na transaction fee. So pag isang beses lang sa isang linggo, so meron tayong free yung ano natin, yung charge niya. Okay, so i-click mo lang itong withdrawal deposit 20 pesos, and then click mo lang yung let's start. Alright, so dito sa withdrawal deposit, so ilagay lang na minimum dito is 20 pesos mga kaibigan. So ilagay lang natin yan yung amount 20. Okay, and then next, i-click mo lang ito mga kaibigan, tong bank account. So i-click mo lang yan. Alright, so once na clinic mo yan, kasi GCash ito, ang next ay click mo tong add bank account. Okay, so click mo yung add bank account. Okay, so dito sa full legal name, milalagay dito yung name mo and then yung account number. Okay, so lagay lang natin yung account number natin sa paymaya. Alright, so any account number mo, yung mobile number mo or yung account number mo sa Maya, pwedeng-pwede naman. Alright, and then i-click mo lang tong select bank account. So click mo lang ito. Okay, so once click mo, so pop up dito mga kaibigan, select bank. Alright, so dito makikita mo yung una yung GCash, and then next makita mo kaagad dito yung Maya Philippines and Maya Wallet. So click mo lang itong Maya Wallet. Ayan, so i-double check na natin mga kaibigan. Alright, so yung pangalan natin nakalagay dito, and then yung account number mo, ang ilalagay mo ay Maya wallet number mo or kaya yung account mo yun. So double check lang mga kaibigan, make sure na tama yung details na nilagay natin. Kasi once na click na natin yan, ay hindi na natin may babalik kasi mali yung nilagay natin. Alright, so kailangan i-double check natin mga kaibigan. And then click mo yung I agree. And then, click mo yung add bank account. So, makikita mo dito na add bank account na siya. So, balik tayo dito sa withdrawal deposit. Alright? So, lagay ulit natin yung 20. And then, makikita mo dito yung Maya account natin ay na-add na dito. So, before is nakita nyo ay GCash, yung napalitan na siya ng Maya. Alright? So, next, i-click mo lang yung continue. Dito sa baba, i-click mo yung continue. And then, withdrawal deposit. So, withdrawal amount 20 pesos. Transaction fee ay 0 mga kaibigan. And then next, yung amount to receive 20. And then yung bank account natin, yung Maya account, wallet natin, nandito na siya. Na-add na po siya. And then yung name natin. Okay? And then next step, i-click mo lang tong confirm withdraw. Okay? So, click mo lang yan. Alright, so dito na sa mobile verification. So mga kaibigan, yung number natin sa Lazada na yung nandito, so doon isi-send yung code. So wait natin yun at kailangan natin i-enter dito. Okay, so click mo lang tong SIN code mga kaibigan. Click mo lang ito. Code send successfully, and then wait natin yung code para ma-verify.
na-receive na natin yung code na sinend ni Lazada dito sa mobile number natin na nakaregister sa ating Lazada account. Okay, and then next, i-click mo lang tong verify code. So ayan, so verifying request, withdrawal amount 20, transaction fee 0, in amount to receive 20, and then request initiation, request verifications. This process may take up to 3 business working days. So mga kaibigan, ito ulit, around 3 business working days bago ma-process ito sa ating Maya account. Kaya maging patient lang tayo, hintayin lang natin na ma-process. Okay, so nandito naman yung request approval. Ganyan, makikita natin yung mga details. Alright, and then click mo lang yung okay. Ayan, so makikita nyo dito na ang balance details natin ay 0 na. So i-update ko kayo mga kaibigan once na na-receive na natin yung 20 pesos from dito sa Lazada wallet natin to paymaya. Ito na yung update sa withdraw money from Lazada wallet to Maya account. Nag-withdraw ako last July 18 at 10 PM in the evening. Then na-receive na sa Maya account ko July 19 at 10:38 in the morning. So ang bilis yung withdrawal. So di ko expect na marireceive agad kasi nakalagay sa transaction details na 3 business working days. So hindi talaga pares mga kaibigan. Mayroong umaabot ng 3 days or more, then mayroon naman 1 day lang. And then check natin ang ating inbox. Ayan, so you receive 20 pesos in your wallet via Pesonet. So via Pesonet, sinend ni Lazada doon sa ating Maya account. So check natin ang ating Maya account kung talagang nandun na yung 20 pesos. So login lang tayo. Ayan mga kaibigan, so makikita nyo dito na ang wallet balance na natin sa Maya ay pumasok na yung 20 pesos na winidraw natin sa Lazada. Ayan, so ganun lang po kasimple talaga mga kaibigan. And then makikita natin dito sa ating transaction, nandito na. So sinent ni Lazada via Pesonet. Ayan, so receive money from Pesonet, 20 pesos. Ayan mga kaibigan, so meron naman ditong reference number natin. Ayun, in hope na nasundan nyo mga kaibigan ang ating step by step. So ganun lang po kasimple talaga. Wala naman transaction fee doon sa Lazada kasi one time lang sa in a week yung withdrawal natin. Ayan, at maraming salamat at nakapagbigay ulit ako ng magandang idea at tips sa lahat. So maraming salamat din sa sumusuport sa bawat tutorial ko. At kung bago ka lang mga kaibigan sa aking channel, please huwag mong kakalimutan mag-like, share and subscribe, and click mo lang yung bell notification para ma-update ka sa aking mga bagong videos and tutorial. So thank you guys, and see you in my next vlogs.